guys, ako dito sa pagpayod niyo parang nga. Tanawal mo kayo. Wala dito bagnot. Dugay-dugay na ko dito. Ari dali. Ito naman bagnot ah. Oh, wow! Kaya ka! Mamangga! Wow! Kagwapa sa mangga! Kaya ka kadagan nagbunga sa mangga! Wow! Ano ka buwak? Tagwapa kayo! Hala! Oh my goodness! Ano buwak? Di ay, oh! Dito! Wow! Kaya wala na mag-anian na aray ko. Magkadus mo ka ani. Uy, anong gisprihan maning kuan? Wala kayo sa akong dragon fruit, eh. Ngayon, mauna ni dali ang bagoy. Anong bagoy? Napag-iisa ka mga palangga. Ay, kadagan sa bunga. Ay, gumira deh. Dito din yung dagan sa pikas na side. Kasi kikat-kat ni, di na may hilaw. Nakatagak. Gikat-kat siguro ni pa. Sige, harbisan ni. Naman natagak ng hilaw, Ang isa himog. Mga taon niya, Magdalatag mangga ni kuli. Yalan tagong harvest. Itong humusin. Atong bagyo. Atong buon. Ang nansuni sa unahan o kang durian. Pero before patamag-atak sa ito ang area, taon sa isang manggang hinung. Gusto lang sa bukid ng palangga. Ang ata sa bukid, tapos ilan. Then ring side is pasulod na taga sa among area. Kini nga area among isudlan isa tumoy ni diri tamag agi kay manguha ta og lansunis. Nis man ni dagoy sa ato ang bukid mga palangga bagulang hindi harbisan og mais kay naay ning hangyo nga magtanom og mais. Gin-harvest na nila. Then tama-tama po yung na-harvest nila nga ang atong lansunis is nahinog na. Kaya aron dili kay dapaw ta nagsuot-suot ring dapita. Ano ni? Then nagkapit itong area, makita na to ang mga lansunis og durian. Sumpay ko dali maganda. Ito ang sumpay sa among area diri. Ano na? Mga ning lagway diri sa among bukid Nagkluwing. Dahil dati sagingan ni siya. Tapos i-atake og Panama. Mauna ni ang hitabo. Ano nga, tapos ay lang wala tayo nakuha mga ayuda hindi ka sa gobyerno para sa mga agricultural nga kuan. Hindi anak pero mga palangga, look! Wow! Dili siya dungan tanan. Namulak pa siya. Then, dili kayo siya hinog pa. Dili ko man kayo mga hinog. Then, gani ka dere? Nanangawa na dere? Wow. Ang lansunis. Harvest ka ng mga palangga. Dili kayo siya dagan bunga, dili pa rin itong miagi. Nadagan kayo. Ulbos mo dyan ka na apay, namulak Nadagang mulak May kinahanglan kung mag-harvest ani, kinahanglan careful kay parang dili matandog ang ihang mga bulak kay sayang. Before pa ito mag-harvest ng mga palangga. Kaon sa ito. Kaon sa ito. Dito taga ng hinog. Dito yung. Hinog siya. Kaon sa ito. Lahiri dyan kaya ito ang dating sa tungnaw mga palangga nga nakamamirousok ta. Diba? Lahiri dyan. As in. Diba? Try na to ang bagong harvest. Tamis ko siya. Hindi siya nga klase is duko. Parang kung dinang tayo. Pwede ito mamaligya. Pero try lang natin kung daghang harvest. But wow! Mami Rosop! Gawa akong naong. Ba? Ay, Rajud. Parang fine. Guys, kasi mo order og lansunis. Kasi mo palit og lansunis, tag 30 lang ang kilo. Bawi lang kilatkatan lang nato mga palangga. Kaya daghang kay ganigas na ka. Tag 30 lang ang kilo. Arat na. Guys, di mo manong dali og harvest. Kaya siya rin kat-kat guys taghan kay sulong. Di ma ay tatong di pa lang pwede pa lang isprehan ng dadaan o chemicals pero bawal man. Kaya kinakaon mo na to. Grabe sulong pwede na sana. Taghan pa kayo sa sulong guys sa ating wala agad ako. Dito. Isa ka punuan pa ni napay tulo. Punuan daghan pugay bunga.
So sige pamapa. Harvest papadayon. Ang sulong manulod sa liog. Dandan tayo. Thank you for watching. Bye muna. Uli na. Muna ang harvest. Hindi na makaya. Mura na yung harvest. Iilat na sa kalimutan. Yan yung kinabuhi sa ka-farmer. Maning kamot. Para makaporta. Maning kamot upasan. Ini, huwag ang kamot ng lubi. Ito, ito ko. Manigipulog mo sa saging. Ang lubi. Ito lang guys. See you next video mga. Sa akin ako tatas ako. Service. Dara. Ano ba